Salamat ha. Hoy, Tring, babae ng kuya mo yun, no? Binigyan siya ng bulaklak eh. Malamang, kuya ko yan eh. Magaling sa chicks yan. Magaling pala sa chicks ha. Kumanda kayong dalawa. Susumbong ko yung kuya mo sa ate ko. Huwag mong subukan kung ayaw mo mapalayas. Sige po mga kuya, alis na po ako. Salamat po ulit ha. Kuya Andres, sino yung babae nagbigay sa'yo ng bulaklak? Babae mo yun, no? Kababae na ah. Nalay nga dakat ni Manong ko. Di ba Manong? Ayos ba? Kumpay maramit pa. Talay tuloy na namin ito di kwa mon, baklat mon. Masadutak, tunukan to ajing. Tsaka parang panonotik no, pangalak ti panaw. Damam, Datamuk baak, di kuya paw. Kaya mo, apan tanong bigat di kuya paw. Tamakagatang tatikwan, tanaw maon. kaso 5,000 ati kwarta kandres, manay nga tataw. Manayatan. Amok, nagaduti panaw di kuya paw. Saka naanos dadjay. Baka makalibrita pa ay. Damang tawid. Sige, mapantano bigat, may patakder tayo di tinda ko. Tamarugyanap may nag-businessin. Kaya nga di panaga mo di tindaam. Back 80 store. Madi malatang nagbabakit kaya. Nagado nga ipanagan mo, ajay pay. Madimit ah. Dapat ajay trending mit ang tindaan, tinagan na, daywin da. Okay. O di baak trending store. Oh, ready tayo yun. Mabalin na ajay, yung ko. No credit, kahit ko puro cash. E di no credit back store. Only me. Andres only. Mabali na jay. Ano ajay, si kalati customer ko, puro metla utang. Awanin ah, naturok ajay punahon ah. Apura di maturo ka. Keringat ah. Ayun, sakto may tao. Rimin, nagado nga amob. Good morning mga kuya. Ako pala si George. Ako pala si Anjo. Oo, sakto mo na. Ako nga po pala si Rizal mga kuya. Baka gusto nyo pong bumili ng laptop at bulaklak. Ano ba yung tatak ng laptop mo? May Oppo ba dyan? Opo. Oo, mati upo nga laptop. Baka Nokia. Nokia nga ibagbagam. Baka Motorola ta. Awang kas jay. Baka ko ah, adi blueberry. Blueberry? Blueberry ba yan? Mamati ka mo, dangar ka sa'yo, blackberry ah. Kasi sa pang lukutan mo. Ano? Ano miss? Anong tatak niyan? Brand new ba yan? Second hand po mga kuya. Gamit ko po ito. Kaso kailangan ko pong ibenta para may pambayad ako sa school. Bakit? Anong year mo na ba iha? Baka gusto mong pagtapusin ka nito. Madaming scholar to. Grade 12 pa lang ako mga kuya. Nakaw? Grade 12 pa lang gaya mataba. Maparikat ka ta. 6 years pa yata. Pagbasaan. Mas ka na. Sige na mga kuya, bilhin nyo na to. Batang mo ba? Kasi mat ni. Magkano ba? Kahit 3,000 lang mga kuya. Total, second hand lang naman to. O sige. Hindi ko nabibilin. Joke lang. O ito. 3,000. Kita 3,000 lang. Tapay batim ni. Itod mo mami natan. Ito lang mga si Toby. Utangan tanto lahat tadi. Panawang gatangan tadi kuya po. Tutan na anos na mo dyan. Okay na ba yan? Ang laki naman nito kuya. Oh, ito na yung laptop. Wag na. Alam kong magagamit mo yan sa pag-aaral mo para mapabilis ang mga ginagawa mo. Ay, ang bait nyo naman po kuya. Ito na lang pong bulaklak. Bigay nyo po sa asawa nyo. Si Kuya Andres at vacuum, may kasamang babae. Sino kaya yun? Bay malay ko. Ang baho ng pet mo, Emma. Gusto sa bam niya natatibagbagam. Tignan mo sino yun. Akin na lang to. Wala pang asawa yan eh. Ako may asawa na. Salamat ha. Hoy, Tring, babae ng kuya mo yun, no? Binigyan siya ng bulaklak eh. Malamang, kuya ko yan eh. Magaling sa chicks yan. Magaling pala sa chicks ha. Kumanda kayong dalawa. Susumbong ko yung kuya mo sa ate ko. Huwag mong subukan kung ayaw mo mapalayas. Sige po mga kuya, alis na po ako. Salamat po ulit ha. Pag naubos po itong pera ko, ibebenta ko po ulit sa inyo to. Salamat!
Nang baga na ba? Nang naibos ka na di kwartahan ko. Wala ko naman ulit ka nun. Ay! Matitagtamtabay ito yun. Duli na, ano ka na? Bitring, tara na. Tanungin natin si kuya mo kung babae na yun. Tara, tara. Naspak yung paggatang panaw, Andres. Yung lagi tato yun. At least nakatulong ka pa eh. Bagay. Kuya Andres, sino yung babae nagbigay sa'yo ng bulaklak? Babae mo yun, no? Kababae na nalay nga dakat ni manong ko. Di ba manong? Ayos ba? Ayos mo nga ibagbagam. Di kang dala sabong, babae nga dago sa akin. Taitak to, pangiwa yun eh. At di kayo manay. Ito kasi, tamang hinala. Ikaw din naman eh. Proud na proud ka pa sa kanya. Taranti kayo man naman, burburi-burin. Nag-uli magtatay ti kuamit ti ka, ti kayo manay. Tadyain, Andres. Mapel-pelo lang na makikita ka nga duwa. Kapanan niyo ba, Kadwaan kayo Bakit ikaw lang? Sasama din ako Padasan nyo sumuraw. Isturbo ka lang yung ramido me. Oh, bigay mo kay ate mo. Pag sabi mo, ako nagbibigay. Supay mangitak-tak lang nga kita. Maditano ka malpas sa Jeremy din tanod da kita. Bakit ako yung magbibigay nito? Ikaw ang asawa kaya dapat ikaw ang mag-abot. Oh, kanya mo. Tad mo dininang ni Mercedes. Apay, inang na ni Mercedes. Siyak lang ng baak pag tidamata. Kanya mo. Ngal-ngalib no kahit mo. Total, dakil tangiwat mo. Okay, si sabam, limos ka sa nata. Kapsat ko ata. Wala ka sa ata, lab na lab ka. Takit din. Padasan nyo sumuraw. Takayat ka na. Parta ka ma. Labnak ka na ni manong ko nang magmadyan. Plastic naman yung bulaklak mo, tignan mo. Ayos lang, madi malungto tatoy. Intan, surot nta.